Gagala ko ng marami, basta akin ang isang pata. Walang sayo, Nicole. Akin lang ang mga pata. Welcome back mga kachapsoy, and for today's video, narito ng pinakuling bahagi ng kasal ni Riel and Yoriza dito sa Barangay Benticlan, Loang, Northern Samar. Ayan mga kachapsoy, dahil huling bahagi ng ito ng kasal, nandito na at nagpapakitang gila sa mga ninong at ninang sa pagsasayaw ng kuratsa, maging sa paramihan ng gala, kagaya nito mga kachapsoy. Ang sabi, ubos na ang 20 mil ko, upo na tayo. A few moments later. Mga kachapsoy, ang dinig ko sa dalawang ito. Gagala ko ng marami, basta akin ang isang pata. Walang sayo, Nicole. Akin lang ang mga pata. Sa totoo lang mga kachapsoy, siya si Ninang Vilma Naval at yung kapares naman niya ay si Sir Froilan Blando. Mga kachapsoy, ganito kami dito sa Northern Samar. Kapag may ganitong kasiyahan, talagang bigay todo. Ubusan ng lahi. Ayan, nagkakabusan na sila ng pera. Oh. Nako, kung kailan ba naman maputik sa kayo nagkakalat. Nako, may putik sa basura. Hindi, putik pala, may putik sa pera. Ay, may pera sa putik. A few moments later. Mga kachapsoy, nandito na naman, sasayaw na naman ng kuratsa yung mga mahihiyain. Yan yung mga mahihiyain na ayaw magpaawat. Inuubos yung isang buong tukar. Isang buong tugtog. Nako, pati din ang tugtog, pang mahiyain. Pang mahinin yung tugtog. A few moments later. Narito mga kachapsoy, ipakita ko sa inyo yung kalagayan dito sa sa venue ng kasal na ito. Ayan, kulang na lang yung binhi ng palay para makapagtanim. Sobrang maputik talaga. Ayan mga kachapsoy. Narito mga kachapsoy, papakita ko sa inyo yung aking mapa. Ayan, galing yan ng digmaan. Narito pa yung kabila. Yung sapatos ko, tingnan ninyo. Ayan, parang galing ng galing ng bukid. Ayan, nako, bukas pwede na magtanim ng palay dyan. Nako, wala na talagang iniindaw.
Kaninong pa kaya yan? Ayan, nabaon na. Nako, wala kayong awa sa putik. A few moments later. Grabe na to mga katsapsoy. Grabe na ang ginawa ninyo sa lupang ito. Ayan na. Grabe. Walang awa. Nako si kuya. Ayay. Nako si kuya. Nagpaulan ng putik. A few moments later. Ayan mga katsapsoy, ito dito yung venue ng kasal ni Riel at Yoriza. Ayan, nilagyan na lang ng tulay para makadaan ng maayos yung mga tao dahil sa sobrang putik. Pero ayan, pag nagkakasiyahan, walang putik-putik. A few moments later. Ayan mga katsapsoy, patatalo ba ako sa nagsasayawan? Siyempre sasayaw din ako. Ayan, ilibot ko sa inyo yung camera. Ito dito yung yung lugar. Ngayong hapon na po mga katsapsoy, mga bandang alas 5 na po. Ayan, pero marami pa rin yung nagkakasiyahan at nagkakalasingan syempre. A few moments later. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
as you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake